Mga kasamang John, maayong buntag ug sa to mga sukitig paminaw live ta kasama John diri sa Leon Garcia. Ag downing ato ang syudad sa Davao. In fact, karong panahon na nagpadayon ang ato ang ngayong Pasko panalo ka promo ug lain of sub nga sukitig paminaw ang ato ang ilaylahon kasama John. Ano si pangalan ni Manay? Leonela Gutierrez. Si Leonela Gutierrez kasama Jun ang atong naabtang nga naminaw sa to ang silyahanan. Kasama Jun ato nagpakantahon si Nanay. 1, 2, 3, ready, get set, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawin ang lahat ng sa inyo'y makakarating. Yehey! Napay dalang ano si Boy Nanay, tawasan ay. Ayan, naambag yun kay wine. Ayan. Salamat po sa DC. Ano dito ko ang siboy na. Ayan. Okay. Advance Merry Christmas and Happy New Year Kalimanay, ha? Salamat. Okay, kasama Jun, nagmalampuso na punta kasama Jun sa paghatag o kalipay sa to ang mga sukinti paminaw dire sa Leon Garcia ag downing atong syudad sa Davao. Kauban na to si Radjuman Ivy Ginita, Radjuman Joel Bray, tatak, Arimen!